So ayan mga boss, kapalad tayo at na-interview natin. Of course, yung may-ari ng Vespa Pangasinan. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito po yung pinakamalaki at pinakamaraming stock at pinakamaganda. Dito lang matatagpuan sa Vespa Ordaneta, Pangasinan. Ayan. So salamat kay Boss Edward at pinaunlakan mo ako at interview kita kahit busy ka. So maraming salamat Boss Edward. Hey, what's up? It's me, Boss Panalo, in the house. Shout out to the whole world. Panalo! We here at Vespa Pangasinan. Shout out nga pala sa Vespa Club Pangasinan, sa ating grupo, at salamat din of course kay Boss Edward. So first year anniversary ng Vespa Pangasinan today. So mapaparit kami from Ordaneta City to Lingayen, Pangasinan, Baywalk. Kita-kits later. Thank you so much. Go, tara, interviewin natin. Natataas tayo ng shop ni Boss Edward. Punta tayo sa office niya. Then, interviewin natin kasi Vespa Pangasinan first anniversary today. So, come on, let's go! Samahan niyo ako. Interviewin natin si Boss Edward. Siya yung may-ari ng Vespa Pangasinan. Go. Hello sir, good morning. Hi, good morning. Shout out sa mga wala pang Vespa dyan. Baka naman visit po kayo dito sa Vespa Pangasinan, Ordaneta. Kung may time kayo, visit po kayo dito. Ayun lang. Bye. Ayun. Halo! Ito pinaka-idol sa lahat, yun no? Ito muna ako, boss. So ayun, nagkita-kit sa mga tropa rito sa Vespa Ordaneta City, Pangasinan.
Yan, shoutout pala sa mga dito nakapag-subscribe. Please subscribe my YouTube channel, Boss Panalo. Salamat! Wow! Ayun! Panalo! Kamusta, sir? Hello po, hello po. Good afternoon po. Hello, sir. Pinakagwapo namin official na kasama. Hello, sir. Hello, press. What's up? Ayun, panalo. Ayun. Boss Panalo! Panalo! Sir Jerry. Sir. Ayun, si Sir Jones. Saan siya? Ah. Sir, musta? Hoy, boss! Oh, boss. Ayun, Boss, panalo. pinakagwapo natin. Panalo. Ayun. Hello mga boss. Panalo. Uy. Ito pinaka-boss idol natin, no? Ito, yan. Pinaka-guwapo. Ayan, no? Panalo! Idol, si boss. Taga saan po sila, mga boss? Well, taga rito. From Manila. Kayo po yung kasama ng... Ano mag-uusay yun? O, pa-shoutout nila kung sino yung gusto yung shoutout natin. Shoutout sa lahat ng Sa mga lahat. Vespa users. Yes. Akala ko sa lahat ng mga, alam niyo na, mga chicks yun. Thank you so much. Thank you for the time. Hello! So what's up? Yan, si Boss Emma, saka si Boss Jose, syempre. Nagkita-kits kami dito sa may Vespa. Dito lang pala kami magkikita tatlo ulit. Batch ko to. Kaya reunion, batch ko to sa Lilis. Ordaneta City. So, how many years bago kami nagkita-kita ulit? Ayan, gwapo pa rin mga to, hindi pa rin kumukupas eh. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Hello, sir. Hello, press. Si Boss Eman, yun. Pinakagwapo natin sa Ordaneta. Nasa Kadagupan, si press. Ayun. Ay, ganun ba? Mas guwapo yun. Boss Emma. Ayun. Hello, sir. Hello po. Gusto yun. Ayun. Hello, mga boss. Ayun, dito po. Yeah, thank you po. So ayan mga boss, napalad tayo at na-interview natin
of course, yung may-ari ng Vespa Pangasinan. Sa mga hindi pa nakakaalam, ito po yung pinakamalaki at pinakamaraming stock at pinakamaganda. Dito lang matatagpuan sa Vespa Ordaneta, Pangasinan. Yan. So, salamat kay Boss Edward at pinaunlakan mo ako at na-interview kita kahit busy ka. So, maraming salamat, Boss Edward. Bye!